nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Moreno. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Moreno, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Yan po, 100 po, malalago na. Anong idea nito, Nay? Itong mga magaganda sa landscaping, no? Pang landscape nga po. Oo, yan. 100 lang. Ito po, 50-50. Ito yung mga... Ano bang idea nito, Nay? Ano ba ito? Natatawa si Nanay, tignan nyo. Pati tuloy ako, mas mahalaga, Nay. Magkano to? 50 lang po. 50 pesos. Malalaki. Maliliit. Parang wala namang maliit, Nay. Makakapal na nga eh, di ba? 50 pesos. Nay, itong mga ano nyo, itong mga bigonya nyo. Yan po, 50-50 din Oh, lang 50-50 lang po. Ayan. 50-50. Ito, yung from yung ganito. 50-50 lang. 50-50. Kakapal na. Diba? Yung photos nyo, Nay. Yan po, ano po, 50 lang. O, 50 lang. Ayan, pili na lang po kayo. Pati to? Ito po, 100. 100 na daw po ito. Kasi nga, super lush na. Tapos, nakahanging plants pa. Ayan, o. Ayan. Ang dami pa ng plants ni Nanay dito. Ito, yung mga Lourdes yung ganito. Spider pala. Spider po, 50 lang po. Ayan, 50. Marami pong makakapal. Pili na lang po kayo. Ito pong mga ganito nyo. Yan po, 300. 100 lang po yan. Ayan. Oo, Ang lalaki. Ang lalaguna, no? 70 lang. Ito, pag mga ganito na kalalaki, 70 pesos na, no? Oo. Ang lalaki na po, ang tataas na. Ayan. Ito po, magkano sa inyo? Ano po, 50 po. 50 pesos. Nay, ano ba ID nito? Rosary. Rosary. Yung ganito nyo po. Ito po, Mo, 50-50 lang po. 50 lang. Pati si volcanic, yun, no? Oh. Volcanic. Ano po yan? 100. 100. Si makapal na volcanic. Gubat na to na yan. Laguna ko. Ayan. Ayan, magkano po ito? 100 po. 100. Yung ganitong aglonema. Anong tamang ID nito, Nay? Bakya. Aha, bakya. Agi daw si Bakya. Ano pa po? Ay, 100. Yung ganong klaseng variety ng ito sa kabila yan. Yan po, 100 po. 100 din ang malalago. Eh, yung hindi malago, 50 po. 50 pesos. Yan po, yung naabot ng camera ko. Ayan. Ayun pa po kalatay yan. Yung Calathea alberti dun sa dulo, ayan po, 70 lang po. 70 lang po. Pero makakapal na, no? Sa isang seedling bag. Ayan, nakikita ko Marami naman. na po. Marami na po. And, yung pong nagla-landscape na kaibigan ko, engineer. Ah, Patanim po ito. mga 1,000. patanim niya, oo. Alam mo, ang mahalaga kasi sa maghahalaman, may suki talaga, di ba? Kung kumuha ho siya, mga 20 mil. Talaga? Ayan, ang swerte naman ni Nanay kahit papano, may kinikita siya dito. At least yung presyo niya, hindi naman po talo sa isang maghalaman, di ba po, Nay? Kasi mahirap din naman kung masyadong bagsak presyo, di ba? Ayan po, yung ganyan po, mahahaba na. Ayun po. Magkano naman po? Ito pong nandito, Oh. 100 po bigay ko. Talaga pong Ayan na, oh. po ng hahaba. 100. Yung mga ganong wandering Junior sa dulo, ang kakapal na rin eh. 100 ho. Oh, 300, di ba? Dito po sa Pislili, Sa pislili po, 50. 50. Marami na pong makakapal.
Mahalaga si nanay may suki. Hindi, kahit pa paano, hindi siya nawawala ng customer. Di ba, no? Pag may suki ka. Ito, magkano to, Nay? Ito po, ano po yan? 70 na lang. Ano po ito? Sunrise. Oho. Yan, 70 pesos. Malalago. Malalago na. Pipili na lang po kayo. Ito po, ang garden ni nanay. Ito, Lalago na rin, no? ang lalago na rin. Magkano po sa inyo to? Ano po lang, 70. Ah, Pwedeng 50. oh, pwedeng 50. Pwedeng 70. Ayan, medyo tumaas eh. Ang lago. 50 to 70, depende sa lago. Ayan po. Pili na lang po kayo. Pati dito, oh, sa mga bakya-bakya, ayan, mga pichay-pinchayan. Magkano po dito, Nay? 70 po. Oh, 70. Itong aluminum nila, guys. Nay, magkano ba aluminum nyo? 100. 100. Ayan, ang kakapal na rin. Ito, magkano po binibenta nyo? 70 po lang. 70. Kuha nga ako nito. Malapadanda. Ah, pati yung sa dulo. Ayan, yung mga crotons ni nanay. Pili na lang tayo, mahal. Pero hindi makakapal na rin naman yung iba eh, no? Ayan, no? Mga, Buhay na to, no? Buhay na po yan. Yan, oh. ayan, 70. Tama, mahal, kasi ito na, propagate nyo to, no? Kaya, ayan. 70 pesos kay nanay, ayan. Sariling tanim. Sariling tanim. Kaya pala kasi yung nabili na, halimbawa, itutulang naman yung ibang garden na nabili sa inyo, syempre may patong din sila, di ba? Kahit papano. Doon ko na naintindihan. Syempre lugi naman kung 70 pesos din nila ibibenta, di ba? Yan. Pero lang ba kulay nito? Parang iba. Magkaiba po. Ano po iba? Oh, yan. Yan ang type mo. Tanggalan mo na lang ng Tingnan nyo aking yan. Pinagapang ko naman. oh, yung tibatib nila. Teka, iyan natin. Ay, pinagapang. Maganda talaga, no? Pag nagapang. Ayan, oh. Tibatib ni nanay. Nay, sarili mo ba tong pwesto? Opo. Kaya pala bundok man na eh. Wala po mag-isa. Yung mahilig sa budget meal dito. Punta na po kayo dito. Ito na magkano? Ito pong ganito. Ano po, 70 lang po. 70. Buhay na ba yan, Nay? Oho. Stable na. Yan na po, sarili. Antorium imported. Magkano naman po? 500 lang po ibigay ko. Ayun, ang presyuhan ni ate. Antorium siya. Ate, yung ganito, hindi ba mahirap alagaan? Hindi ho. Madali pong alagaan. Mabilis siyang mamulaklak. Opo. Ang maganda rito, guys, nakapat na po siya. Meron ako nakita nito. Diyos mio, ang sabay ganun, Diyos mio na naman. Pero ang mahalaga, ito yung Antorium 500 lang. Ayan. Ito po, 300 lang. Oh, 300 lang, guys. So, pili na po kayo ng mga Prydic. Maganda po yung kanilang mga pot, mga white pot na. Ayan. Dito po, pareho lang po ba to? Opo. 500 din. Dito ate, magkano sa mga allocation nyo? 300 po. 300. May mga pot na po. Ayan. Ito po si Borley Max. 300 lang. 300 lang. Mga nakapat na po. Ang kagandahan dito, mga nakapat na talaga sila. Ay, Dito po, ayan. 700 po. Aba, ang lalaki na po ng mga pot nila. Ayan na po yung silver satin niya. 700. Ate, paano mo pinalaki yung mga ganito? Ano po, umagit po isang taon ay nalalagyan ko po lang ng magagandang lupa. Ah, magagandang lupa lang. Ate, ito ba si silver satin o silver lady? No? Kasi parang ibang silver satin yan eh. Opo, saka po ito iba. Oh, di ba? Parang ito si silver lady. Opo. Paki-comment na lang po yung tamang ID niya. Ito si silver satin, alam ko. No. Magkano po dito?
Ano po lang guys, 700. Mga nakapat na po, may wifi pa. Ayan. Ate, itong plans nyo, magkano to? Ito po, 250 lang po. Ayan, 250. Pero mga nakapat na, no? Opo. Ayan. Ang masasabi ko si ate, presyo talaga. Ito talagang presyuhan ni ate. Mababa lang po. Ako po nagtatanim niya. Kung tutusin guys, mababa na po ito sa 250 kasi tignan nyo naman, ayan no, ang kakapal naman po kasi. Pakita nyo po Nay, di ba? Kasi yung iba dyan, tagi 50 pesos, pinaka budget meal, isang piraso, isang puno, Ito po, di ba? marami po. Pero ayan, napakadami, 250. Hindi na kayo mahihirapan mag-alaga, ayan. Dito tayo sa kabila. Ikot-ikot. Okay lang po yan. Ayan, si nanay. Nag-aayos pala siya. Timing na timing eh. Na, yung mga ganyan yung magkano? Ito po, Opo. ano lang po? 150. O 150. Ang lalaki na po at ang daming puno sa seedling bag. Di ba? Kasi minsan yung tao naghahanap talaga ng budget meal. Pero, tignan nyo naman, ang kakapal. Ayan, hindi na pulugi sa 150. Sobrang kapal na po. Ito na dito. Sino to? Ano po yan? Ano po lang yan? Nag-isang dahon na lang. Ano, sandaan. Ay wow, dito tayo muna. Grabe no, ang laki niya. Magkano po? 1,000. 1,000 na binibenta ni nanay kasi ang laki na rin naman po. Ang dami na kong tuloy. Ang dami na pong suloy. Ayan po. Ang lalaki ng dahon. Ayan, dinidemo na ni ate. Antorium. Antorium pala to? Opo. Antorium. Real ba tunay? Aha. Ayan. Magkano naman po pag ganyan ang presyo? 1,500 na po kaya ganun, ang dami na po. Ah, pag ganyan, ang dami na po. Pakita natin. Ayan, madami na. Yan pala. Dito po, magkano? Itong firm na to. Ano po lang yan? 50. 50 pesos. Pasensya na kayo, medyo magulo. Nagulat si nanay kasi nag-aayos siya. Sorry. Ito po magkano? Yan. Siyempre, gusto na rin. Ito po, 300. O, 300. Diba, parang may libre. Ayan, o. Di ba? Ayan. Hindi ko alam yan. Parang tibatib. No. 300. Nakapat na po. Ayan. Ang kapal na. Kasi gusto na rin ni nanay na maubos yung kanyang paninda. Ay, ito po. Camouflage. Anong camouflage tunay? Yan po, 300 po. 300. Ganyang kakapal. Dito naman po tayo sa... Ito po yung mga kalatayan yung ganito. Yan. Ano po lang yan? 150. O, 150. Yung mga nasa seedling bag na, magkano? 100 po. 100. Pati doon, 150. Mga magagandang paso. Aha. Okay. Ito po yung ganito, Black Dragon nyo. Pagka po malago, 300. Pagka po hindi, 150. O, 150. Ito po mga presyo ni nanay dito. Ayan po yung mga plants niya. Yung kalateya, doon sa dulo parang propagate pa ata. Yan ay no. Alin na, yun nasa... Ayun, yun. Yung kalateya tricolor. Kaano ka lang. Kakatanim lang. Pero yung nakikita ko ang gaganda, ang daming alocasia. Magkano yung malalaki na yan? Ano po, makukuha po ng 500. Yung ubod ng lalaki na yan? Eh yung maliit? 150 lang ho. 150. Eh pakita nyo po na yung 150. Yan. Para makita. Naku, naka-istorbo tayo kay nanay. Parang may antorium na pinakamaliit na, no? Ito. 150 lang. Ang tawag Ayan no, meron pala si nanay antorium na budget meal, 150 lang po. Ayan. Yung mga alocasia po ni nanay na ubod ng lalaki na talaga. Ayan, 500. Yung maliit, nay, may budget meal din si nanay. Siyempre, hinahanap talaga rin ng tao, budget meal. Ayan. O, yan po kasi ang 500. 500. Ang laki na. Alam mo na yung ganyan, kung hindi ko maintindihan.
Pag 3 dahon, namamatay yung isa. Ma'am, meron siyang meron siyang laman sa loob. Ayun. Sisibol po, sisibol. Sisibol at sisibol. Pero yung sa inyo, Ayaw las-las po oh. niya ng naiinitang maikat na okra na. Ah, kaya hindi masyado. Ayun palang tips ni nanay. Yung 150 nyo, nay. Ayun na. Napagod na si nanay. O yan, nay. Sige na, i-demo muna. Yung mga paninda mo para maubos yan. Ayan, tulungan po natin si nanay. Maubos yung kanyang paninda. Magkano po ito? 100. 100. Ate, ate na naman. Ate nanay, ano ba? Magkano, ano pong ID niya? Nalilimot match ko na naman sa dami ng... yun ang mahirap. Pati yung tindera, kalimutan din. O malaga, 100. Yung Doña Carmen po. Ito pong ganito. Opo. Ito pong malago, 250. 250 tong malago. Opo. Pag maliit, Ito pong ganito, 150. o 150. Pasensya na po kayo yung kanyang yung mga paso medyo may dumi kasi binagyo ka na no. Nag-aayos na ng halaman. Nag-aayos siya ng halaman. Pasensya na po. Pasensya na. Eto, magkano po sa inyo to? Yan ha, ano lang yan, 200. O 200. Pero ang kakapal na, sobrang thrilling na po. Ayan. Yung 200 nyo, hindi na kayo mahirapan mag-alaga. Di ba? Yung maliit po, ayan. Ayan ha, 100 O, lang. 100. Patuto na ha. Kahit ganyan yan, ang gaganda ng lalagyanan, makakapal. Yan. Ayan. Magkano naman po yan? Ano lang ho to, 700. 700. Ubo na ng kapal. Ang ubod na ng kapal. Yung manipis, Pagka po manipis na ganito 200. 200. Uh-huh. 50. Ayan. Yan po ang presyuhan. Ate, itong Fire Plus mo, magkano? Opo. 300 po lang. Kasi ang lalaki na rin talaga nila, di ba? Oho. Ayan. Pero may tawad pa rin ho. Mahalaga yan sinabi ni nanay, may tawad pag pumunta kayo dito. Yung presyo niya, okay lang naman po yun. Sapat na sapat. Walang talo. Walang talo ang tindera, walang talo ang nabili. Magkano po ito? 100 po. 100. Yan, nakapat na po, oh. Yan. 100. Ito, ang gaganda naman. Ito, yung mga kalateya mong ganito, ate. Magkano na? Ito pong ganito. Opo. Ayan, oh. Wow, ang lalago na po. Ang kapal pa. 200. Ang kapal na rin naman ang lalagyanan. Ito pong forever rich nyo. Yan po, 250. 250. Ito po sino to? Ito po. Ayun. Si Teka lang. Dito tayo sa names. Ayan. Si Showy Midinilla. Magkano naman po yan? Ano po? 350 po. 350. Ang ganda ng bulaklak niyan, di ba? Ito po magkano dito? Ito si... Hindi pa po. Hindi pa po binibenta. Ito po. Hindi pa rin po. Pinaparami. Pinaparami pa niya. Pati po itong mga black velvet. Uh-huh. Ito po mga adonsoni nyo. Ano ba pararamihin? Pararamihin pa. Ayan. Ay, mga plants natin, pararamihin pa raw niya yung iba. Ayan, ang gaganda, no? Ang gaganda. Ayan, magaganda rito. Ito, anthurium pala to, no? Ayan, no? Uh-huh. Yan. Ang gaganda ng mga ano niya. Malalaki na. Oh, ito si ano, si Sensation, ang laki na. Unay, magkano yan? Ano po? 7,000 po yan. Meron na may ganyan yan. 7,000. Ang laki na, no? Higante ni. Ito, magkano po sa inyo yan? Ano po? 200. Sobrang laki na rin naman kasi. Ang kakapal na. Yan. I-display na lang din. Yan ang maganda rito sa lugar dito sa Silang. Marami silang i-display na lang. O, ito guys, 3 for 100. Walang kukontra. Ay, pati po ito. Opo. Ayan. Mga syngonium.
Ito po dito. Ito po, ang malaki po, 400. 400. Tapos po, ere po, 300. May 300. May 300. May 400. Yung pinakamaliit pa, Ito po, 200. 200. Ayan. Nako, ito bang mga, anong plants to ate? Ito po yan. Parang pine tree, no? Opo. Stable na ba to? Opo. Magkano naman po yan? Binibigay ko lang po ng 75. Aba, ito guys, so 75 lang. Ayan po, stable na po yan. Itong mga firm nyo na, magkano? 75 din ha. 75. Saan po yung inyong malalaki? Ayun po. O yan guys ha. 8,000 daw, sabi ni nanay, kung sino pong may gusto. Pang koleksyon, 8,000. Binibenta na po. Pati tunay, magkano to dito? Yan po. Ganun na rin po. Sino ba to tayo? Ano po yan? Ayun tayo, yung ID na alimutan natin eh. Wave of Love. Aha. Wave of Love pa, Nay? Paki-comment na lang po kasi si nanay parang di niya rin alam yung pangalan ng ano. Pero ang mahalaga, Nay, magkano to? 8. Pero may tawad ka. Sa 8,000 guys, yung mahilig magkukoleksyon dyan, may tawad pa po. Ayan. Grabe no, may flowers na. Tsaka ito oh. Ayan, 8,000. Sobra. Mura na to. May tawad pa. Puntahan nyo na po si nanay. Taman dito ho. Mura lang ho. Sariling tanim. Anong lugar to, Nay? Munting Ilog, Tambora. Munting Ilog, Tambora. Hindi ko maalam to eh. Alam ko Munting Ilog lang eh. Tambora naman. Oo. Sunod ho hukay. Dito yung way dito sa kabila, Nay. Saan yun? Yan ho, pahukay doon. Pahukay. Tapos yung way na papunta dito, sa kabila, yun na yung papuntang... Palabas ng bayan. Palabas na. Papunta ng barangay, Iba. Malapit kayo sa ano ba ito rito? Construction site? Ay, ito po ay malapit sa Calax. Malapit sa Calax. Okay. Sa akin po. Sa inyo rin yun. Yung Calax. Opo, Okay. Okay naman pala. Buhay naman pala si Mother eh. Panglibangan niya pala to eh. At least matulungan nating mabawasan yung halaman ni nanay. Medyo magulo, pero ang mahalaga. Ay, yan po na. May tawad. Maraming tawad niya si nanay. Nay, ito magkano? Alin ho? Ito. Yan po, ibibigay ko na lang po ng 70. 70. Yung mga tea plant ni nanay. Ayan. Ano na lang. Ayan ho. Hala, may libre. Ito, sabihin niya, si Bicolano, mahilig na naman sa libre. Ayan o, ganda. Maganda talaga rin sa ano. Tatlong ano na yan. Salamat po. Ayan. Ito, maganda ito. Oh, ang ganda ng croton. May presyo din yan. Ang laki na. Ayan. Ayos ah. Yung mga allocation ni nanay, yung nakatanim na sa ano. Mahirap talaga pag isa na yung nagmamanage, no? Hindi na kaya maglinis. Ako po lang po ang katulong ko. Ayan. Sige po, punta po kayo dito sa garden ni nanay. May tawad pa si mama. Ala! Bigay ko. Totoo. Papasko ko na yan sa inyo. Ang bait ni nanay ah. Palong. Aba, yung iris. O yan, may presyo rin yan sa ibang garden, di ba? Ang daming libre. Punta kayo dito. Kahit mga commons lang. Pero may mga rare din sila, no? Yung mga pride ninyo, ang gaganda. Yan, di ba? Ayan o, ang daming libre. Maraming ililibre si nanay. Yun ang mahalaga. Yung maraming ililibre, ha? Yan naman tayo, eh. Sariling tanim ho kasi. Oo, Kaya sariling ako'y tanim. nakakapagbigay. Natuwa si nanay sa akin. Ang daming libre. Ano ba yan? Ala! Ala! Hindi ko nga natanong kung magkano yung presyo ng halaman na yan, oh. Ayan, oh, guys, oh, yung mga pang landscaping. Ay, malalaki. Oo, yung Lourdes nyo na, 50 pesos din. Magkano? Malalago na po kasi. Hindi ko na pa kahit tanong. Meron din sila ditong mga mayana. Ayan, yung mga mayana ni nanay. Hala. Hindi ko na natanong yung mga presyo nito ah. Ayan.
Meron ako neto. Agabi, America pala ang tunay na ID neto. Ayan, oh. Ayan, mamaya na lang, ilagay na lang natin dun sa, i-edit natin yung presyo neto. Ayan, money tree. Oh, libre nga! Ayan, daming libre, oh! Oh, ilagay mo, itanim sa Batangas yan. Diba? Ang daming libre. May mga bamboo tree pa. Ay, ito pa, hindi ko pa alam ang presyo nito. Ayan. Ayan. Guys, oh, ang daming bigay ni nanay, oh. Ayan, oh. Dami, bigay lang. Siyempre po, mula po sa ating mga viewers, nagpapasalamat po ako sa inyo. Shout out po kay Surgeon Fritz Quiroro. Mula po sa kanya, happy birthday po kay Dr. Mariel San Miguel ng Bacoor, Cavite from Mauricio family. Happy birthday po. Shout out din po tayo kina Maria Alcantara, Josefina Mar Gonzalez, Jillian Lee Blanc, John Herbie Joko, Riaha Alsomo, Name Eugenio, Josephine Estrada, Cecilia Risa Cruz Esconde, Natividad Makuha, Noah Sicar, Dan Matuliano, Abol Cable, Ermaline Cadasio, Sweet Chanel G. Shoutout din po kila Normang Murante, Leonora Noble Franca, Jill Rosette, Daisy Pora, Mahi and Mayo, Violeta Bautista, mga kailong asero. Shoutout din po kina Aya Padilla at Ferdinand Rio Reboyas. Maraming salamat po sa inyong lahat.